Hi guys, welcome to my YouTube channel, Herbert Dizon Vlogs, aka Berto, o Kusina ni Berto. Meron tayong manok dito na 2 kilo. Tapos magluluto tayo na crispy fried chicken. At mayroon na akong flour, tapos corn flour, tapos mayroong tempura flour, tapos merong crispy fry, tapos di mawala yung mantika natin. Yan. Tapos ito, pag mimix ko na to, lalagyan ko ng asin to mamaya at may paminta para magkalasa yung manok. Okay, let's go! Kusina ni Berto. So guys, ganyan, mix na natin lahat. Tapos merong extra dito na pang ano natin. Tapos yan yung ano natin, yung manok, diba? Mamaya pakita ko sa inyo lahat yan. Tapos yan ako muna to lahat, diba, mga kakusina. Ayan, okay. And guys, mga kakusina, ito na yung crispy chicken natin na niluto ngayon. Ayan, nakita nyo, pero hindi pa yan tapos ha. Ano natin yan, tapos naka-ready na ako dito. Ayan, nakatimpla na yan lahat. Nandyan, tapos meron pa ako dito. Ayan. Yan lang simple. Tapos ito yung ginagawa ko, yung Japanese tempura flour na ano. Tapos meron tayong flour na ano. Ayan. Ano lang. Simple lang. Okay. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano siya na ano, yung kinalabasan nito. Mga kausina. Okay. Ayan, look na siya, parang KFC na ang dating. Diba? Ganda. Sarap na tingnan. Ayan, kita niyo mga kakusina. Nakikita niyo yan. Napakasarap yan. Mamaya makikita niyo yan. Look, yummy na siya. Kung gusto niyo sundan niyo itong luto ko, tingnan niyo na lang sa pag-upload ko kung paano gawin. Diba? Okay? Ayan. Mamaya mapakita ko lahat yan kung paano niya gawin. Okay? Hi guys, ito na yung crispy chicken natin na sing sarap pa sa KFC na homemade natin gagawa. Ayan. Napakasarap. Tamang lasa-lasa. Kuhang-kuha yung KFC natin. Diba? Napakasarap.